Good morning! Welcome to my channel. Ngayon po ay gagawa tayo ng ube egg pie. So, mag-start na po tayo. Ito po ang ating mga ingredients. 2½ cup na all-purpose flour or bread flour, sifted. 1 teaspoon na salt. Margarine, yung matigas. Half cup cold water. 2 tablespoon sugar. So, ito po ang unang gagawin natin. Lagay muna natin tong salt. Tong sugar. And then itong 1 cup na margarine. Ayan. Haluin ng mabuti. Pwede rin pong kamayin. Hugasan lang po yung ating kamay. Ganyan po. Dapat po medyo matigas yung butter or yung margarine nyo para maganda po yung texture. Ayan. And then, lalagay na po natin tong water. Masahin lang po mabuti para magdikit-dikit. Pag medyo kulang po ng water, pwede naman po tayo magdagdag paunti-unti lang. Kunyari, 1 tablespoon, ganon. Pero ito, sakto lang siya. I-ano nyo lang, masahin lang na mabuti. Ayan o. Okay, gagawin natin, ita-transfer natin siya dito. Kailangan may mat kayo. Yan. And then, masahin natin na mabuti hanggang sa mag-even na yung kanyang tawag dito. Yan. Ito kaya kailangan natin ng cold para malutong yung ano niya, yung crush niya. Ayan. So, yung mga inid natin ng konti. Ayan. Pag medyo okay na siya, ganyan, okay na po ito. Na 5 minutes nyo lang inid. Para, ayan, ganyan siya. Tapos, i-chill nyo po ng chill nyo para yan. And then, lagay ulit dito sa bowl. Tapos, i-chill natin. Itakip din to. Takpan po nito and then, i-chill natin. Okay.
So, ngayon naman, gagawa tayo ng fillings. So, ito, ang ilalagay natin ay yung 5 eggs at isang egg yolk. So, dito siya. Yan, sama-samahin lang natin yung vanilla. Yan. Yung evaporada. And then, etong ube condensed milk. So, kapag medyo natatabangan po kayo, pwede nyo pong lagyan ng sugar. Pero, kasi sa akin, okay na to. And then, pwede din kayong maglagay ng food color, if ever, na violet. Optional lang po yun. Kasi kukulay na siya eh. Yan o. And then, iwis natin na mabuti. Yan. Ito yung filling natin. Ganda ng kulay, oh. Habang naka-chill tayo, sinichill natin yung ating tawag doon, crush. Gagawin na natin to. So, yan. Haluin lang po natin na mabuti para mag-even po yung, and then sasalain natin to mamaya. Okay, set aside muna natin. Super bango. Ang bango-bango niya. Yan. Ito na po yung ating filling. So, gagawin naman natin yan ay itong ating egg whites. So, ipo-protein natin yung egg whites natin, ha. Okay. Set aside muna tayo. Ay, may margarine siya. Okay. Ito naman yung isang egg whites natin. Ang gagawin natin dito, ipo-protein natin. So, ganun lang. So, ganito na po yung mangyayari. I-frotten natin siya sa pang toppings. Okay. So, ang gagawin natin dito sa ating liquid or yung ating fillings ay sasalain na natin. Yan. Okay, 2 times po natin siyang sasalain para mag-creamy po siya. Put natin dito. Hop. Okay, so ready na po itong ating ube egg pie fillings. Naman. Okay, so ito na yung ating pie crush. Gagawin natin yan, ipa-flat-flat natin siya. Yan.
Sa isang recipe, isang pie din lang yung magagawa natin. Yan, bibilogin nyo lang din na paganyan para makapal ito, medyo makapal siya. Okay. Okay. Oh. Ang gagawin natin yan. Yan natin. Oh. So, yan po yung ating, ito na yung ating egg pie. Yan, tusukay natin dito para hindi lumobo. So, ang gagawin natin yan, yan. Ayusin lang yung ayusin nyo lang mabuti yan. Gawin nyo, yan, lalagyan po natin ng yan, design. Yan, ganyan lang yung pag-design, simple lang. Ako kasi hindi ako masyadong marunong sa ganyan, so ganyan lang. Yan o. Yan na. O, diba? Maganda na siya. Pwede rin naman tinidor na lang pag-design nyo kung ano. Kasi hindi ako masyadong. Ayan. So, okay na po ito. Lagyan natin ng ganyan para hindi lumobo. And then, yan. So, ang gagawin naman natin ay itong filling. Lalagay muna natin itong frothy. Yan. Tapos, fold lang natin siya dito. Yan. Ganyan lang. Sobrang dali. Pagka na-fold na lahat, so lalagay na natin yung ating filling. And then, i-bake natin to ng 30 minutes or more, 1 hour. Doon sa ating preheat, mga 170 yung ating oven. Preheated natin. Oops.
sumobra yung ating filling. Dalawa na pala yung magagawa ng 6. So, kung isa lang gagawin, 3 eggs lang. 3 eggs and 1. Okay, wait na lang natin to maluto. Jaran! Ito na po ang ating Ube Egg Pie. So, dalawa po yung ginawa ko. Bali, pagka ano po, gusto nyo po ng dalawa, kasi yung sa filling, pang dalawahan po yon. So, ang ginawa ko po, dalawa, para po, solve kami. So, luto na po siya. O, yan. Makikita nyo naman po dito, wala na po masyadong dumidikit na na mixture. O. Yan. O, siya. So, luto na po ang ating egg pie. Palamigin lang natin konti and then slice natin. Okay. So, ito na po yung ating egg pie. Slice na natin. Jaran! Ito na po ang ating egg pie. Oh. Diba? Ang ganda niya. Wow! Ganda! Ito na po ang ating egg pie. Thank you for watching. Until next week. Bye!